Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at sa ating mga kababayan po na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market, no? So mag-update tayo ng mga latagan na ating makikita o madadaanan po dito sa kanilang mga pwesto ng bentahan po ng mga seafoods na murang halaga, no? So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So dito na muna tayo, no, sa kabilang side at nag-update tayo dito kay Kuya Romy. So ito yung mga latagan po ng mga seashell, no, mga paros 50 pesos tumpukan at may mga talaba rin po sa tumpukan ng 100 pesos. So yun po yung mga seashell po natin na inyong mabibili rito, no. So matataba yung mga bentahan po dito ng tahong at dito na tayo sa side na bentahan ng mga tumpukan. So tumpukan po dito ng mga galunggong ay 50 pesos. Kaya Romy, magandang umaga po. Kahapon, tinanghali ka raw, sabi ni Joy. Di ba tayo sasayaw? So, kahapon si Kuya Romy nandirito, no? Pero dumating siya mga alanganing oras na. So, ito yung mga update natin sa latagan niya. Good morning! So, ito yung mga tilapiyang Batangas. At magaganda at makikintab na mga bangus dagupan. Kuya Romy, magkano pa presyo ngayon? 200 pa rin, boss. 200 pesos po yung mga per kilo, no? Bangus dagupan. Ang tilapiyang Batangas po, 120. 120. Yan po yung mga presyohan, no, ng per kilo ng tilapiyang Batangas. Bilog na bilog yung tilapiyang Batangas niya, oh. Ibig sabihin matataba mga tilapiyang Batangas dito ni Kuya Romy. O Kuya Romy, shoutout pang muli. Shoutout din at Boss Lando. Shoutout po. Salamat po, thank you. Alright, so yun na po yung ating update sa kanya mga latagan dito ng bangus dagupan at tilapiyang Batangas. So lilipat tayo ng ibang pwesto at i-update natin yung iba pang mga latagan dito sa Malabon. So kada peraso po ng mga bangus dito ay merong 130, 140 at 150. At tumpukan ng mga galunggong. 160. Sandaan. Turay. 50 pesos yung turay, 100 pesos po yung galunggong. Magkano per kilo? 160 po sa 160 ang per kilo. So nandito tayo sa pwesto naman ni Vendor Mix Official at ngayon lang siya nagbenta ng mga bangus. So per kilohan po ngayon dito ay 150. Bakit bumaba? Dati 160. Mga pandaing po yan na bangus, no? Pwede rin po ipaksiw. Sa mga mahilig magdaing o pangkarinderya, puntahan nyo lang po si Ate Pam dito at makakabili kayo ng mga pandaing na bangus. Ate Pam, shout out. Good morning. Salamat Ate Pam, thank you. Alright, so dito tayo sa mga latagan naman ni Boss Warley, no? May mga espada, bakoko, at mga pamaksiw na bisugo. Ganda ng laman ng ano, barakuda. Gano kilo? 240 per kilo ng mga bisugo natin, fresh bisugo. At barakuda o tortilyo.
Magkano per kilo? 220 mga per kilo. Talakitok? 200. Yan po yung mga presyo, no? Ito yung naman ng barakuda natin, no? Fresh na fresh, no? Eh, labay tapos Marley. Ayun po yung mga presyo dito ng kanyang mga latag. So, mura-mura pa rin po, no? Na mga bentahan dito sa latagan sa Malabon. Boss Marley, salamat. Thank you. At ito yung mga tumpukan naman po ng espada natin. 100 pesos tumpok. Ganyang kadami po. At mga presyon dito ng bangus kada piraso ay meron po tayo 120 at 100. At 250 po sa laman po ng mga yellowfin tuna. Ulo, 180. At ito po yung 200, no, sa buuan po ng mga yellowfin tuna. Kaya kahapon din po, magaganda yung mga bagsak po ngayon. Magaganda. Makabili ko, mumura. Mura din naman dito. Ang galunong, ang ganda, 100. Ito, 100 pesos po. Diba? 100 lang. Tumpukan. Maganda-ganda. Tapos yung mga lumahan natin dito, yung per kilo, 200 pesos. So halos lahat pa rin ang ating mga na-update dito ay napakamura, no? Bagsak presyo pa rin. Tapos 150. 250 sa mga latag nila mga pusit dito sa Malabon Fish Market. So, marami pa rin mga pusit na bentahan dito, no? Ay, tatay, sa diwang alubahan. Galunggong, gaganda. Ay, sa inyo, tatay, 280 bigyan ko kayo. Tandaan yan. Oo. So, yan po yung mga kaganapan at mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. At lilipat tayo dito sa ibang mga pwestuhan pa ng mga latag na ating i-update dito, no? So, mga 50 pesos tumpukan po rito ay marami po at makakatipid at sulit ka pa rin sa kanilang mga latag. So ayan ang mga latagan po ng mga pangmasang presyo na tumpukan, galunggong. So nandito na tayo sa mga hanay ng mga latagan ng isdang bato. So ito yung mga malalaking tulingan, no? Tapos mga presyo ng kada piraso ng mga bangus dito ay may 100 isang piraso. Tandaan isa, 130 isa. 200 na kilo. 200 pesos yung per kilo po sa malalaking mga bangus. Parin Ben, magkano yung mga tulingan mo? 160 yung mga per kilo. Malalaking tulingan po yan, no? Ganyan yung mga per kilohan. Parin Ben, thank you ha. Salamat. Sa mga isdang burara. Tulingan din po yung mga latag dito, no? Dito sa kapatid ni Parin Ben. Ganyan po yung mga sitwasyon sa latagan po ng mga isdang bato dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo naman po ay tuloy-tuloy pa rin yung mga ina-update natin sa kanila mga latagan dahil nga sa mga presyo na halos lahat ay mura na mabibili po dito sa Malabon Fish Market. So dito tayo kay Kuya Warren naman. So may mga isda rin siya barakuda rito, sagisi, lapu-lapu, dalagang bukid. So yan po, no, labahita. Yan po yung mga latag po rito. Kuya Warren, magkano per kilo ngayon ang ano mo? 200 sa mga barakuda. Halos lahat po ang mga presyo po dito ay 200 pesos. Magkano dito? 240, yun po yung presyohan ng mga dalagang bukid, no? 240. Kuya Warren, salamat ha. Thank you.
Alright, dito naman ng mga labahita ay 150. 180 po sa mga lapu-lapu, 160 po sa mga dalagang bukid. Good morning sa iyo, Boss Aris. At magkano yung mga barakuda mo? Ayun, ang mga presyo. Ay, mga snapper. 220, 130 sa mga sagiti, lapu-lapu. Yan po, no? 200. Dito, 200 na mga per kilo, no? Na mga isda nating dalagang bukid. So, yan po yung mga in-update natin sa mga latagan ng isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Boss Ari, salamat. Thank you. At 120 naman dito sa mga isdang surahan na pang-inihaw at 100 pesos sa mga isdang pagi. Ito po yung isdang tonto na malaman. 140 po yung mga per kilo. So, nandito tayo sa pwesto ni Nanay Noemi, no? Good morning po, Nanay Noemi. Shout out po. Magkano po yung mga bangus? Shout out po. Good morning. So, ayan po, no? Hello po. Good morning po. Alright, so yun po yung mga latag ni Nanay Noemi, no? Boss Lando Explorer po. Sige po, salamat po. Ingat po. Nanay Noemi, thank you po. Alright, so tawid na tayo dito sa iba pang mga latagan nating i-update sa Malabon Fish Market. Ganda boss yun, galunggong boss yun, sigurado lang. Sige na boss, sige na. Ayan ang mga tumpukan po ng mga bit-bit. At wala pang latag si Nanay ng mga pusit, no? Ngayon pala maglalatag. 100 pesos ang mga tumpukan po ng bit-bit na masarap po sa meatballs. Ayan. Tapos 50 pesos tumpok ng mga galunggong natin. Ito 100 pesos. Ayan, mga tinumpok na rin po yung mga pusit natin dito. Tulingan po natin per kilo 160. Isda matambaka lumahang galunggong. Sa mga galunggong po natin ay 160 po ang per kilo. Alright, so tumpukan po dito ng mga pusit natin ay may 50 pesos at 100 pesos. Pati mga espada. Yan ang mga bentahan po dito ng tumpukan ng pusit. At mga tulingan natin, galunggong, 50 pesos. Ayan, no? 100 pesos, no? Mga tumpukan. Tulingan, papatakot ng ilong. Pagpatangos talaga ng ilong, ha? Thank you, mga Lodi. Salamat. At 100 pesos tumpok po dito na mga tulingan natin. 150 per kilo espada. 50 may tumpok. Tapos mga bangus natin dito, meron mga presyohan na ganitong halaga. May 110, 130, 130. Yan po yung mga bangus natin na murang-mura po ninyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ito, mura lang akong bili. $100 Yan na lang kilo. po, 100 pesos kilo. Ito, ang bili ko kayapon, 150 na lang. 150 sa mga latag ni Kuya Nestor. So shout out sa iyo Kuya Nestor, good morning. Thank you, mga taga-buwan. Ayan, no, yung latag niya, no? So shout out po Sariwang sa mga sariwa. taga-Tacloban. Tapos, 40. Alright, salamat Kuya Nestor. Buti hindi bumibitaw yan. 100 pesos, tumpok, galunggong. Meron din po mga 50 pesos. Ganyan po yung mga bentahan po ng mga tumpukan po ng galunggong, no? Napakadami. At tumagsa pa rin ang mga galunggong dito sa latagan sa Malabon Fish Market. At tuloy-tuloy pa rin ang mga magagandang presyo ng kanilang mga latag.
na inyo pong mabibili. So dito 50 pesos mga tumpok ng galunggong, 120 per kilo. Tulingan po natin dito tumpok 100 pesos. 180 per kilo. Bangus ni Kabugris. Ito po yung mga presyo. Kada piraso po yung bentahan 180. Meron din po 120. Yan po yung mga presyo ng kanyang latag na bangus, no, na inyo pong mabibili. Good morning sa iyo, pre. Good morning. Yan, shout out sa mga kabugris natin dyan. Magandang umaga sa inyong lahat. Iyon. At balat ng baka po rito ay 150. Balat ng baka, pangbalbakwa. Tutumpukan. So ayan po yung mga update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon, no? So ilalatag pa lang ni Boss Jomel yung mga pusit niya, no? Ayan ang pusit. Hinihilo muna bago ilatag. Bakit kahapon lalakad ka? Katulay, hapon na. Hindi ko alam kung nimbit pusit ba yun? Oo. Oo nga, kita eh. Dito? Halagang 100. Magkano kilo ngayon ang pusit mo? 250? So yun po yung mga presyo ng pusit, no? 250 pa rin po ang mga bentahan dito. Napakamura at swabe pa rin sa mga latagan, no? Boss Jamel, thank you. Alright, so yun na po yung mga na-update natin dito sa mga seafoods ng Malabon na halos lahat po ay murang-mura mabibili at bagsak presyo sa kanilang mga latagan. So tatawid tayo para sa mga gulay po na bentahan dito, no? Bakbet ni nanay. 60 yan. 60 pesos isang kilo po na naka-plastic. Best seller ni Nanay Cherry dito sa Malabon Fish Market. Yung mga angkong po magkano? Yan. Sige po, salamat po. Patatapos lang, kain ako lugaw eh. Di ba Nanay Cherry, salamat po. So shoutout sa'yo, Gary. Magandang umaga. So nandito tayo sa haba ng mga bentahan ng gulay, no? So kay Gandara tayo na punta. So shout out, good morning. Pasok ka na? Gandara, shout out. Shout out po Slando, shout out sa mga Ayun, shout out po sa mga mamimili. Update ko na yung mga presyo ng mga karot mo, magkano? 70. 70 ang mga presyo. May repolyo. 60. KK Bagyo. 80 po Slando. 80. Yan po yung mga per kilohan ng mga latag po dito ng gulay, no? Dito sa pwestuhan ni Gandara. Sa mga naghahanap, nandito na po si Gandara sa Malabon Fish Market. Araw-araw po nyo siyang mabibilhan ng mga gulay na pangsahog nyo po sa inyong mga lutuing ulam. So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman ang mga presyo dito ay sulit tipid ka. At sa mga kaibigan natin, no, Tony Vlog, shout out sa iyo. At kay Ner TV Vlog, shout out sa iyo. Rudolph Oy, shout out. Randy Conan, shout out sa iyo. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Shout out po, good morning. Ay, shout out po, Slando. Followers po. Ingat po kayo, ha? May Jam Kulan po namin yun. Sige po, ingat po. Ingat po. May kawayan. Ang layo. May kawayan pa Ano kayo. nga po? Ah? Panonood ko sa anak ko.
Ayan po, Nay. Shout out po at magandang umaga po. At galing pa kayo ng May Kawayan, Bulacan. Ang layo po ng pinanggalingan nyo para pumunta lang po sa Malabon Fish Market. So, ingat po kayo sa pamimili, ha? Okay. Salamat po. Sige po, thank you. Alright, so hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.